Ganyan. Okay na, gumagana? Apo. O, tutok mo muna doon, sa nanay. Nanay! Nakakakita ba niya ako hindi? Lapitan mo. Kanina. Kanina lang, nakakita ba siya hindi? Kasi noon na, parang ano Ilan buwan? apat na buwan. Harap mo sa akin. Ang petsa ngayon, October 5. 5 p.m. na ngayon ng hapon, 5:05 o 5:04 ngayon. Hanggang saan na yung nakikita mo kanina? Hindi, ngayon lang yan. Yung kanina parang duling mo nakita eh. Ngayon, kanina. Hanggang saan? Hanggang dyan sa nagkukuha ng kamera. Ngayon, hanggang saan na? Kita mo na hanggang doon. Mega shoutout po, magandang hapon sa inyo. Ang mga, ano ba tawag sa inyo, taga-ita o kulot? Kulot. Ang mga kulot dito sa Pampanga, libre sila sa paggamot kay Nanay Pineda. Mega shoutout kay Nanay Pineda, gobernador, tsaka sa kanyang anak na si yung gobernador namin na si Dennis Pineda. Ito, pinapacheck talaga ito libre ito sa ospital. Ilang beses na siya sa ospital? Ay, kasi pinaano po. ENT. Pina-x-ray po, saka pinaano yung mata niya. Walang makita. Akala ng nanay niya, kinulam daw siya ng Bisaya kasi ninakawan daw siya ng 300 pesos. Pero pinagamot na pala. Hindi naman sabi ko. Bumawi. Hindi naman Bisaya nagagawa sa kanya. Sabi niya eh. Kasi yung Bisaya daw, baka isip na Bisaya. Masama pa rin yun, nagbinta kayo. Iniisip niya, kinulam pa rin siya ng Bisaya. Ngayon, change topic tayo doon. Ang nanakit dito sa kanyang anak, kahit walang makita yung mga medisina dito sa amin sa Pampanga, ang trabaho pala nito, wala naman sinasabi kanina sa akin kasi buwak siya atong hindi siya makakita. Ang trabaho niya pala, nambubungkal ng mga puno. Kaya nga lumalabas, maligno. Nilagyan siguro siya ng buhangin ng maligno para wala siya makita. Nung punta kami sa Butular, sabi na magagamit doon. Kaya hindi ka makakakita, may anong lamang Tama ba? Maraming salamat sa manggagamot niya. Ano pangalan niya? ay dito ba alam yung pangalan ko. Katulad din namin, hindi katulad nyo. Katulad namin. Maraming salamat, lalaki. Maraming salamat sa iyo, sir. Yung naggamot sa kanya. Pero maraming salamat dahil pares naman yung timpla ng spiritual namin. Lumalabas kasi sa spiritual niya. Kaya nga sabi ko, baka kumakalkal to ng mga, umiihi. Yung pala, binubungkan niya yung mga puno. Kaya binugahan siya ng mga alikabok. Sabi yun sa Ilan to? baka tinirhan mo. Ito. Ito. Ito na siya. Ito na lang. May tuturo ko sa'yo. Anong number yun? Yung yung aircon. Yun, yung nasa dulo. Hindi. Kahit ako mukha grade 11 eh. Titigan mo maigi. Nakikita mo yun? Nakailaw. Bilog nga. Ano yung susunod? Yung nauna. Bilog yun. Yung una, 2. Pero yung andon, yung bayo, yun, nakikita mo yun, nakasa kortina? Anong kulay na yan? Kaya mo bigkasin? Yes! Palakpakan na yan! Nakakita na siya! Thank you, Lord! Nakaligno lang siya. Talaga nakikita mo na yung nanay mo? Kasi malapit lang yan eh. Yung violet, nakita niya eh. Wala yung violet. Hoy! Nakakita yung kalayo mo. Ay, 4 months na hindi nakakita. Paalam na. Babay dyan sa vlog mo.